Hi guys, so this is my Taiwan travel vlog starting from Kalibo Airport. Pumasa sa immigration, dito malalaman kung makakaalis ka ng bansa. Plane malfunction, 8 hours delay, Kalibo to Taipei. And at last, dumating na kami ng Taoyuan International Airport, bandang 10 p.m. Kumuha kami ng form, nag-fill up, and then pumila sa immigration. Hanap kami guys ng matatanungan kasi hindi lahat nagsasalita ng English doon. Sa immigration guys, dyan tinatatakan yung passport mo kung pwede ka pumasok ng bansa nila. Maraming naghahabol ng visa-free travel to Taiwan. Hanap ng foreign currency booth para magpapalit from peso to NTD. Pagkatapos namin mag-check-in, lumabas ulit kami to buy dinner. Hinihintay namin yung sundo namin para sa travel tour package. If you want to know the details of the package, comment down below. Nadaanan lang namin to guys, hindi kami bumaba dito. Pigilan nyo daw yung hininga nyo guys kapag first tunnel travel nyo. Tanungin nyo yung mga earth science teachers nyo about the rock formations. Wala lang, ang ganda kasi. Napaghahalataan ba na nature lover lang talaga kami? Relaxing view with amazing friends. Nasa loob kami ng Mercedes-Benz na van with Miss Freda. Meron din kaming other 5 na mga kasama sa tour package na to. Nag-post sa poste na may mga route ng mga buses. Once you're traveling a new place daw, you must act like a local. At yun nga ang ginawa namin. Post ng post everywhere. Candid daw to guys eh. Yung feeling na nag-cross ka ng red line tapos pinituhan ka. Inupuan ko yung do not cross the red line mark. Credits to Miss Rona for the shades. Thank you. Kahit sobrang init guys, carry lang. Kasi nasa Taiwan ka eh. Kapag nasa Pilipinas, takot to sa araw eh. Nasa Saudi na ba? Hindi. Nasa Taiwan pa rin to. Yung feeling na baka ocean floor dati eh, di ba? Ganyan guys kapag may supportive friend ka na nagpipicture sa'yo. Yun yung queen guys, yung nasa likod ng ulo ko. Milk tea na binili ni Miss Freda, freebies daw to ng tour package. Ito yung sikat na tea house sa Juven guys. Ito yung nakakahilong Juven Bridge. Magsusulat ka ng prayers mo dito guys sa ribbon tsaka isasabit mo sa puno. Yung iba guys, dito nila sinasabit yung ribbon na sinulatan nila. Dito sa Juven Waterfalls, maguhulog ka daw ng coins tsaka mag-wish. Dating Gold Mining Corporation yung nasa itaas nito kaya Golden Valley yung name. Yung mga rocks daw guys, meron niyang mga gold dust. Thanks for watching. See you on the next clips.